Hey guys! Welcome back to my channel. If you're new here, I'm Figuracion and thank you so much for clicking this video. For today, I'll be sharing with you my unboxing and first impression of the famous vacuum that you can buy on Lazada and Shopee. So it's the Deerma vacuum cleaner. But before we proceed to that, I hope you can click on the subscribe button and hit the notification bell on the side so you won't miss out on any of my videos. Okay guys, so now let's proceed with the unboxing of this product. So this is the Deerma Handheld Wireless Vacuum Cleaner. And I've got this from Shopee. Nakita nyo to dun sa last na Shopee video ko. And ngayon ko lang siya ma-unbox. So, check natin. I've got this one. This one is the wireless version. Meron kasing may wire. And this one is the wireless. Gusto ko kasi ng wireless para kahit saan pwede ko siyang ipang-linis agad and I don't have to plug it in. Kaya ayun. So now, let's open it. Okay guys, so nandito na ako ngayon sa floor. Lipat na ako ng pwesto ko. So again, here it is. The Deerma Handheld Wireless Vacuum Cleaner. So i-open natin siya. It says IF Design Award 2019 Ultralight Vacuum Cleaner. So, na-open na natin siya. It comes with a manual. There's a brush. Ito yung connector. Ano ba to? Ayan. Oh! Ayun! Ayan. Pan siya. Ayan. Pwede siyang ganyan. Yung walang brush head. And this one, meron. Ayan. Pag kailangan mo nito. We have another brush head. And ganyan yung cord niya. So, we've got two already. Here's the cord. Yan. Pag kailangan mo siyang i-charge. Ayan siya. This one is, ito yung body niya. Body? Anong tawag dito? Hindi ko alam. Ayan. So, hindi ako magaling mag-assemble. Baka mamaya kailangan natin tawagin si Daddy Noel. Ayan, ito pala. Ito yung yung ganun. Ano tawag doon? Yung mismo magsusweep na ganyan. Yan na siya. Eh, ikot-ikot. Magva-vacuum ka. Ito na yung mismong body niya. Ayan siya. Ayan. This is how it looks like. May hangin na! May goodness! Ano ba yun? Yeah. Ang lakas siya, oh. Napindot ko, ano ba yan? May charge na pala siya. Ayan, may charge na siya. So, tignan natin, paano natin siya ikakabit. Wala na, diba? Wala na. Nothing's inside. Again, ito yung body niya. Ikabit natin. Siguro dito to. Ayan. May makikita kang parang gold something on this side. Ilalagay mo siya, itatapat mo siya dito. Sana tama yung ginagawa ko. Hindi ako pwedeng demo. Ayan. Ayan. Ayan na siya. And then, ito naman yung ikakabit natin. Again, yung brush niya is ito, itong dalawang to, and this one. Sobrang excited ko gamitin to. Kaya lang, hindi ko na-unbox agad. So, meron din siyang, yung katulad kanina na pinakita ko, parang gold. Doon mo lang din siya itatapat. Wait, nasa na yun? Yan siya, guys. Yeah. Ayan, nakakabit na siya. So, pag gusto mo siyang tanggalin, you just have to press this one, the red button. Oh, natanggal. Ayan. So, very easy gamitin. Kahit for someone like me na hindi marunong sa buhay, sa bahay, pwede siya. Ito na siya. Ayan. Ito siya katangkad. So, hanggang dyan ko siya. So, try natin.
I think yung dalawang brush head, kapag gusto mong mag-vacuum ng bed or something, pwede yan yung gamitin mo. Yes. So, linisin ko yung ibang part. Oh, yun, nakita mo? Ay, ayun. Tingnan mo, Pag pinrest ko to, mag-on siya. If you want it to be a bit faster, press mo again. Oh, mas mabilis siya. Kita mo yung umiikot sa loob na dust? Grabe, oh. Oh. So guys, tingnan nyo, oh. Sobrang dami na niyang dust na nakuha, tsaka dumi. Ayun na siya. Nasaan na kayo yung mga biscuit? Di ba may biscuit kanina? Parang nawala. Baka nasa loob dito. Ayan siya. So, pwede siyang ganyan. So, try natin. Try natin ito dito. Yan. If you need to vacuum small spaces o yung mga ganito, you can use this one. Try naman natin tong isang brush niya. This is it. So, nakita ko kanina, pwede siyang nakapasok. Pero hindi ko siya magawa ngayon. Ayan. So, kung gusto mong walang brush, you can use it like this. Ayan. So, maglinis ng tabi-tabi. Kasi madaming kumakain dyan. Isa ko kumakain, mahilig kumain. Kaka. No. Then someone else is me. Tapos yung mga gilid-gilid ng sofa. Like, for example, this one. Oh. There's like something under there. It's like an animal. Food yun. Food. No, gumagalaw siya eh. Oh, saan? Doon, nahigop mo na. Parang bug. Here, mama, here. May pera. Wala may pera. Ino. Ayun o. Ito, ma'am. Zipper yun. Hindi. Hey. Parang ang dami pagkain, Guys, na-try ko na siyang gamitin. Na-try kong gamitin yung ay, shucks. Na-open. Ang lakas niya. Na-try ko nang gamitin yung lahat ng brushes na kasama niya. So, pag chinardish niya siya, guys, dito mo siya isasaksak. Ayan, dito mo ilalagay yung adapter niya, which is this one. So, ito yung dust na nakuha natin. So, medyo madami siya considering na konting areas lang naman yung nilinisan natin. And hindi naman talaga tayo totally naglinis. Tinry lang natin, tinest lang natin tong product na to. So, hinihingal na ako and pinagpapawisan. So, tingnan natin kung paano natin siya i-open. Tanggalin ko muna to. Ayan. So, pag ginanon mo siya, hindi naman tumatapon. Wala naman. May sign siya like this. Pag dito nakatapat, it's locked. Dito yung open if you want to open it. So, i-ganon natin. Oh my God, natatakot ako. Wait, hindi ko siya ma-open. Ayun! Ayan. So, na-open ko na siya, guys. And,
Ito yung nakuha nating dust. Ayan siya. Meron siyang filter here. So, open mo siya like that. And tsaka mo itatapon yung trash na nakuha mo. So, ayan o. Sobrang alikabok niya talaga. Ang daming hair. Ang daming dust. Tapos, iba pa yung nandito. So, itapon natin sila. Tingnan niyo yung dust na nakuha natin. Ayan siya. O, diba? Ew! Yan. So, after that, ibalik mo lang siya ulit. Ayan na. And, ibabalik na natin siya dito. So, na-lock ko na siya ulit. Nakatapat na ulit siya dito. It's ready to use again. Kapag in-store nyo lang siya, ingatan nyo lang kasi made of plastic lang to. So, pag nabagsak siya, baka mamaya basag na, hindi nyo na magagamit. So, dapat proper storage talaga. Yung handling din. Huwag siyang basta-basta mababagsak. So, first impression ko dito sa Deerma Handheld Wireless Vacuum Cleaner is that it's very easy to use. First na nagustuhan ko is it's easy to assemble for someone na hindi marunong sa mag-assemble ng mga ganyan-ganyan. Nagawa ko siya. So, ang dali lang niyang ikabit. And kahit hindi mo basahin yung manual, magagawa mo siya. Madali siyang gamitin. Malakas yung suction power niya. And yung ditong part niya is clear siya. So, kita mo na kung puno na siya ng dumi. Yung brother ko kasi, yung pina-order ko dito sa Shopee, parang sabi niya, mas okay na daw talaga tong wireless compared dun sa wired na vacuum. Another thing that I like about this is that magaan lang siya gamitin. Pag medyo matagal na, mararamdaman mo na medyo bumibigat na siya. But so far, sa simula, as in super gaan lang niya. Ayan. So, ito kasi yung first ko na handheld na vacuum cleaner. So, hindi ko makakompare kung super gaan ba niya or mabigat siya. But according naman dun sa description niya, it's ultralight. Yun yung nakalagay. Ayan, no, nakalagay. Super strong, ultralight. So, ayun. So, another nice thing pala about this vacuum cleaner is that pwede mo rin tong magamit sa sasakyan mo. So, pwede natin tong gamitin sa sasakyan ni Daddy Noel. Pag ilinisin natin, syempre tatanggalin natin ito. Gagamitin natin yung dalawang brush head na mas maliit lang. So, pwede siya sa sasakyan. It's very portable. Pwedeng dalhin, pwedeng ilagay sa sasakyan kasi nga it's wireless. Gustong-gusto ko kasi talagang makabili ng Dyson na vacuum. Kaya lang, syempre, alam nyo naman, sobrang pricey ng Dyson. So, humanap ako ng something similar to that. Hindi ko lang talaga sila mako-compare kasi nga, wala naman akong Dyson and hindi ko pa na-try or nakita man lang in actual yung Dyson na vacuum cleaner. But I'm okay na with this one because price-wise, sobrang laki ng price difference nila. So, pwede na to. Okay na ako dito. And, ayun pa, something that I like about this one is that this one is affordable. Pag it's around 3,000 pesos compared to the other vacuum cleaners na sikat ngayon sa Lazada and Shopee na around 1,000 pesos. Yun kasi may wire siya. This one is wireless, kaya 3,000 pesos siya. And, I like it. I-update ko kayo guys kung tatagal ba talaga siya or masisira siya agad because for now, hindi ko pa yun masasabi sa inyo. So, that's all for our first impressions and mini review of this Deerma Handheld Wireless Vacuum Cleaner. I-update ko na lang kayo sa Instagram ko or maybe sa mga ibang vlogs ko kung kamusta na ba tong vacuum natin, kung tatagal ba siya talaga or hindi. Yun. So, that's it. But for now, I'm super happy and super okay ako sa performance nito na pinakita sa akin ngayong first time ko siyang nagamit. So that's all for today. Sobrang pawis na ako. Pinagpawisan na ako kakalinis. Okay, so thank you guys for watching. Please do follow me on my social media accounts on Instagram at @k_figuracion, Twitter at @k_figuracion, on Facebook, it's
at I Love Keisha F, or you can just search for Mommy K, letter K only, Figuracion dash I Love Keisha. So, thank you so much guys for watching. If you like this video, I hope you could give it a thumbs up. Leave a comment down below. Share this video to your family and friends, lalong-lalo na dun sa mga naghahanap ng vacuum cleaner para sa bahay nila or sa office nila or kung saan man. Thank you so much guys for watching, and I'll see you on the next one. Bye guys!